tanan. Ini kay 4? Siguro man eh. Ayaw na tutuloy, guwapa. Naman. Tama ako. Ilang Bombay? Ilang kilo Bombay? Ilang Bombay? 60. Kamay lang. Asin po di sa kakilo. Isa pa. Asin. Unimark. Yaso Ay, 20 daw. Pipino, pipino. 20 ba? 20. Ito nga may day? Ito nga may? 83 na? Tungara ni dong? Tunga kamatis. May kamatis. Oh. Tunga. Pila na? Pila na siya? Napit ka sumama kayo na siya kalito ang ibig. Wala.
Buka pa kaya mong bit-bit. Dagan na mo. Apa yung nasa sulod? Uy, hindi lang tubig. Wow, kayo. Kamahal ni? Tambal mo. Pila na po courage? 52. Ano, wala straw. Dili naman karo taga gusto mo. Nakapalit na ako. Tubig. Tapos naman. Nakayo. Dito rin pagpapit. Kasi ito kay matagap na dong. Bukusi. Kaya ba kayo matagap na bukusan? Pan na rin itong pwede nila tapos na rin. Ito makayo. Iya o pineapple pie. May ragot ulo pa po. Pineapple pie. O kapiya. Ayan, ako napalit na tubig. Halon man nga tubig. Ayun. Baka kanya pang everything. Kami sa tubig. Tamis na dong. Palamig eh. Huwag kayong tubig. Huwag kayo sa Kalain pa ito mga kamay. Ito eh. napaipan dali. Ano? Tangon ni mo na? Paypay na full pie dali. Wala naman. Wala na no? Hindi mo kayo rin. Ito yung tubig. Ay, beer po to, karaan. Sultan? Sumpayang nagbuo ko. Let me pineapple pie. Di ba katakasan ang yung pugano di sulod? Wala nga pag isa ni. Oh, isa lang. Ito sumagal ang kulong tayo ng pick up. Tatlo na. Tatlo.
Wala lang. Apalagi ko taga, bumabukit ka na ito. Ha? Ini sa nga ato ang kali mo man tukuan. Naroon yung kape eh. Nag-grocery mo ang market mo kay. Ada mo sa ito na Palit mo sa Bili sa kuan. ano. Ay di gato-gato, mo na ba? Ay dami balik ba? Wow. Ah, wow. Okra. Janet. Ay, Nani ba di ano yung ito dito? 19.75. Siyempre ko kabuok. Ay, ito